Report! Iminungkahi ng Ban Talk 6, isang environmental watchdog sa mga kumakandidato ang pagsasaalang-alang din sa usaping pangkalikasan. Ngayong umpisa na ang panahon ng pangangampanya para sa midterm poll elections dahil inaasahan na rin magsisilabasan ng gagamiting mga campaign materials ngayong campaign period. Ipinaalala nito ang pahayag ng Commission on Elections ukol sa paggamit ng mga biodegradable materials upang mabawasan ang mga kalat at dumi ngayong panahon. Sa ilalim ng COMELEC Resolution No. 11086 Section 7, nakasaad dito ang environmentally sustainable election propaganda kung saan hinikayat ang mga kumakandidato na gumamit ng recyclable at environment-friendly na mga materyales, maging ang pag-iwas sa mga materyales na naglalaman ng mapanganib na kemikal sa paggawa ng kanilang kampanya at propaganda sa halalan. Dagdag ni Ban Talk 6 Campaign and Advocacy Officer Tony Dizon ang ipinagbabawal na pagkakabit ng campaign materials sa mga puno na nakaayon naman sa Republic Act 3571. Naniniwala ang non-government environmental organization na isa ang pagiging makakalikasan sa dapat ding taglayin ng isang tunay na leader. Mula sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.